Mahigit 3 dekada nang hindi nakakalakad si Nanay Julieta ng Binalay, Tinambak, Camarines Sur dahil sa malalang kaso ng kanyang arthritis. Ayon sa kanyang hipag na si Lenny, ilang beses na nga raw siyang nadapa dahil gusto niya pa ring makagalaw at makatulong sa kabila ng kanyang sitwasyon. Masakit po maray. Imbis na nakakalakaw ko sa luwas, hindi lang sa loob. Si Nanay Amonita naman ng San Vicente, Baaw ay ilang beses nang inatake ng stroke kaya't hirap na rin siyang gumalaw. Pati ang kanyang paglalakad ay apektado na rin. Dahil sa kanyang kondisyon, halos maghapon na lamang nakaupo si Nanay Amonita. Masakit ali bakagi. Tutusan na iba ko nila na stroke. Ilan lamang sila sa mga nabigyan ng libreng wheelchair sa bayan ng Tinambak at Baaw, Camarines Sur, hatid ng Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO. Malaking tulong umano ang bigay ng provincial government ng Camarines Sur na assistive device para sa kanila na hirap na umanong makalakad upang magamit rin nila sa pang-araw-araw. Pasalamat po ako sa provincial government ng Camarines Sur, lalo na po. Salamat po. Maraming salamat kay ginawa ni Gobi. Dali ginawa ka na kong wheelchair. Salamat talin mo pinabibaan ko pag igayat ko ka mo wheelchair. Laking pasasalamat umano nila sa programang ito ng Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO dahil natutulungan umano ang mga matatanda at PWDs na katulad nila upang magkaroon pa ng pag-asa at pagkakataon na mabawasan ang hirap na kanilang kinakaharap sa araw-araw. Jem Garcia, CSN.